baka. Bili na po kayo manok, baboy, baka.
The NBA playoffs are coming to Prime Video April 19th. Starting with the May 70 can't-miss lang po dyan. triple header. The NBA playoffs begin April 19th. It's on Prime Video. Kanya bossing. 190 lang dyan kilo. Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglamas ka pa ng aso at tatagayan ko kayo. Pahingi naman ng yosi Ilan boss? aabot ng pangsindi. Maghanap ka na ng pwesto. Akong bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Hoy, auto! Bagay ka. Nananakit na lalamunan. Naghihintay, nag-aabang. May magjujuk, sabay kang taay. Ay, biglang inom, sabay dighay. Kwentuhan na walang saysay. Tawanan na walang humpay. Pang-drinking marathon ang laban. Tuloy-tuloy lang ang inuman. Medyo may angas na ako. Okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na.
Manok baboy po. Gusto ko lang naman malaman nyo na ang isipan ko'y gulong-gulong. Nagtatanong kung susundan ko siya dahil ang puso ko ay nabihag niya. Alam mo bang minamahal ko siya at tunay ang aking nadarama. Kahit ako'y nagmumukhang tanga ay ayos lang basta kasama siya. Kahit sabihin pa ng iba nababaliw na akong talaga. Kahit merong ibang nagcha-cha-cha, nagrurumba, nagsasalsa. Pwedeng sabihin mo to sa kanya, ang puso ko'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong gawin na nauubra upang maakit siya? Lagi kaya ako ng tattoo, magpatubo ng balbas ang uso, magpalaki ng masa sa braso, magpadagdag ng puwet kay Belo. Buksan mo, papasukin ako, bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. May tsokolate dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, sinta. Alam mo bang wala kasing saya sa tuwing ika'y aming nakikita? Ngunit malaki din ang problema dahil hanggang ngayon sa'yo'y umaasa. Lagi na lang ako naghihintay, ngunit di lagi magkasabay. Kahit madalas kang sumasabay, ako sa'yo'y ayos lang. Buksan mo, papasukin mo, bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Papasukin mo na, may tsokolate dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, sinta. Buksan mo, papasukin mo, bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. May tsokolate dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, sinta. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, sinta. Ang Monday, nagiging manhid day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, nerve pain day. Pabalik-balik na lang. Tylenol is 4 times weaker versus a generic brand. That's the therefore damage to the source till symptoms don't bother you again. Kung isang kain lang, sobrang busog at satisfied. Ang masarap na halong-halong kanina ito ay napakadaling gawin. Turuan kita. Tingnan, ito ang mga sangkap at hakbang ng pagluto na ibinigay ni Dola. Ngayon, simulan natin ang pagluto. Kung gusto mo namang magpalasa, direktang magtanong kay Dola. Magaganda ring alternatibo ang inisang munggo na may tinapa at tinolang isda. Libre gamitin si Dola. Kung ano man ang craving mo, tandaan, magtanong ka kay Dola.
Manok baboy po, pili na po kayo. Manok baboy na dyan. Manok baboy po, bili na kayo. Lalike nila yan. Meron ba? May vlogger eh. Ay, ito po. Ako po na yung bang... Dito yung mahawan-hawan, patamihin niyo yung tao. So ayan, pili na kayo ng baboy yan. Dito lang yan sa gilid na Gatchalian Subdivision. Haga ng Marquis. Oh, magbaboy na kayo dyan. Manok baboy po.
Ilang kilo? Kaya boss? Manok baka, barbakwa. Kaya boss? Manok baka po, bili na po kayo. Langganisa. Ay sa inyo, pata ribs. Gempo. Ang peraso lang. Magkano ba? Kalahati 95 lang po. 95. Opo, kalahati. Hindi, magkala yan. 94 lang po. So, 55. Chop-chop? Oo. Good. 5. Opo. Parang lang kami ng kanin. 290. So, hindi natin. Wala may songs. Ipapay man. Wala dito. Putungan. Palit ko dito. Umbot. Umbot ba? Ha? Marami na yung oras ni tatay. Uy, kordamyo, aga-aga mo mag-ano ah. Nag-guard ka? Ha? Bawang mo yan, ate. Ate, manok po. 155 lang kasi. Hindi, kahit hindi siya ano, kahit hindi ko talaga po. Ay, wait lang po. Kanya kita? Dalawang buo daw po. $5.20 na lang. Ilang kilo yan? 3.36. Madagdag Yan, pa nga po yan. 3.9. Dagdagan mo ba natin? Oo, Dagdagan pa? sisingilin pa natin sila. Madagdag pa yan, dalawang ganito pa kita. Anong iwan ito po? Panganong Tinola. Tinola. Malalaki, maliliit. Pangkain lang ba ito? Oo, pangkain. Pagkasaan, trabaho, masyadong malalaki. Marami.
tingin naman, pinapalaban niya. Oo, may kapatid ko, yung kapatid ko pupunta sa kanila. Kahapon pa lang, ano, Nabigay sa inyo Paul. binigay ko na. Bukas daw padala sa Mga sibuyas pa ba tayo? Wala nang sibuyas. Ay, di na ako magbibigay dyan. Ito magbibigay. Sino magbibigay dito? Huwag pakainin. Sige, Raymond. Ano mo yan, bigay mo. Divide natin sa apat. Paano nga yun? 704. Anong baboy po? Ito. Ito. Saan pa kayo na kakain? Depende po eh, kasi ano kami, apat kami nagpapagawa ng kanya-kanyang bahay. Kaso siya, yan, isang lutoan na lang, tapos iyakin na lang namin kung gano'ng manok. Oo. Sarili yung bahay? Opo, kasi na-demolish kami dito sa Palanyas. Palanyas? Oo. Diyan? Sa may cemetery. Nakakuha ko kami dyan ng ano, ng 12 by 12 malaki ng mga lupa. 50 mil, 20 kami, kaya 1 milyon. Isang kita. 1 milyon isang kita. Dinivide sa 20 tao. Ay, sa 20 pamilya, kaya 50 mil. Kasama na yung parkingan. Ang laki. Ang mahal na daw. Dati daw po ang bentahan ng ganyan. 20 mil. Parang good yung ano. Ay, konti ka na lang? Konti lang po kasi, konti na lang ngayon ang lupa nila dyan at ito. Saan banda ba yan? Dito bukid. Oo, kasi dyan may gusto dyan. May bukid pa dyan napakalawak. May palayan ba nga ako malawak? Oo, may bukid. May pabuiran mo pa ka dati. Ewan kung mayroon pa kayo. Wala pa pagtumbok na yun.
Ay, manok baboy. Yan, mura lang manok ko. Barbacoa baka. Ano, sakala ko doon pag ano. Ha? Ito magkano? Yan. 60 na lang sa iyo, kilo. Ito nga. Diyan ka na ba sa bukid ng napangan? Hindi ako magpapagawa. Dahil ako, nagsan yan. Sabi mo ba? Bakit na kami? Yung ano, yung kapatid ko, asawa niya, nagdadamo sa ano at Gili. Yung nag-ano ng ano, nagdadamo. Ah, oo. Ayos ah. Hindi ka na pangungupahan. Wala, matagal na yan dyan. Ano na yan sila dyan? Mag-40. Dyan na lumaki yung mga anak na dyan nag-graduate. Mm-mm. Manok baboy ko, bili na kayo. Ayan mga bossing, bili na kayo manok baboy dyan. Mura-mura na ang kilo. Manok 155 na lang isang kilo. Baboy 340. Liempo 370. Pata ribs. Pata 310. Ribs 300. Pata dolo 260. Longganisa 190 ang kilo. Balat ng baka pang barbacoa. Mura na lang po. 230 isang kilo. Baka 200 ang kilo. Patay balunan 120 isang kilo ng sa inyo tita. Anong baboy po?
tay? At wala tay. Manok po, baka. Three reels, dramas and reels. Word today. Hoy, busing! Hindi ko pala yung case na nito kaya Bakit kumaga? Intelligent, at least a cream. Balon. Dami, ari-arian. Inani niya kami dito ng Ha? Tawa ko to. Ay, sabi yun. Ay, bago mo? Ha? Bago? Paminodo? Dapat dito baka makulit natin. Bakit
sa'yo masarap eh. Ito na yun, di ba masarap? Yun ang gabi, no? Tayo. Ay, niyo po si... Ano yung bat? Anak baboy po. Kita man o, 155 lang kilo. Dante, ilang buo. Dito yan mo yung ulo. Kita naman po. Ilan? Tingnan mo nga po. Alan po? Pwede nang galing niya muna eh. Masama na talaga po. Mura na kasi yan. Lalaki lang. Yan, 151. Ay, 251. 251 na lang. Ito na ano ba? Lalaki, wala mo maliklik na? Tatlo lang kami. Kan? Ano dito? 370 lang po yan. Maliit. 251. 150 na lang. Ayun na lang. Ang ganda mo na lang. Mga logo. Maliit, malalaki. Pag-ano lang ka lang. Kayo lang ka lang. Pag-iba. Masyado malaki. Bakit lalo ang gusto ko lang? Oo, masyadong malaki. Parang kawawa na yung tao. Kailang mariyak na? Magkano po ito? Balikan ko ha. Meron dito sa ano? Recent po yan sa pasa naman. Ano to? Pasa naman Pasa naman. Ayan, may manang patita. 155 lang ang kilo. Anong parte ng baka rin? Yung kabilugan niyan, tita, hindi ko paano Kaliteran? Hindi po, iba yung kaliteran kasi ano talaga siya. Tenderloin, sana lang. Panglaga talaga. Opo. Yan ang ginagamit sa Paris pa. Magkano to? 220 diba? Bilangin mo na lang. Kasi 200 yan. Tindahan. Ayun eh, mga yelo kasi po ako Marami ako napakatipito. Hindi ko pinadala sa dali ko po yung pinadala. Okay lang. Dapat kita, Nagaling ako kami. no, tingin lang yung ate. Ayaw ko na.
Ayan, madaming gulay dyan. Wala. Doon yung papunta doon? Sa Tumba? Yan sa Kanto, sa Pagkakaba. 300 lang ba? Opo, Alam mo, gusto ko yung mga hiwa mo. Bakit? Ganun lang ako yung hiwa. Mga ganito ba tayo? Mga ganyan. Donya pala, Donya. Dala. Ganyan Kaya na. ka nag-grab. Oh, manok baboy yung pinakayong minisa. Baka, balat ng baka, kampal bakwa. Malaman, mga ganito magkano? 70 lang. Oy, Naman ano ka 330 pa, lang. oh. Namahalo ka ng pagbenta. Oo, parang kung suloto na ako sa... Ah, manok baboy ko. Manok tita, mura na 1.5 lang dito. Pwede rin pabili ka na. Mahal ng luto kasi. Kasi pag gusto ko kasi Hindi tita, hindi na ano. Pag naluto, kahit ang luto ko, kaya na-try ko muna dito sa ganito sa mesa ko. gagawin Ah, mo. manok baboy po, gagawin na naman yung Sabi na lang. Nagawa na kami na yan. ay, Ah, pupuntahan para magkabay. ay hindi. Ganun naman talaga ang ano. Yung mga... Ano pa? Isang para talaga lang. Ha? Dami-dami yung ako kasi nga. Ano, tatlo. Kaya na may satisfy ako doon. Yan ko ng ulam. Ay, ang ganda na. Kasi, ano pa eh, makakagano kasi pa. Ito, nagparang doon yung ito. Ay, nakawa naman ang isa lang. Babae. Okay, ano ang tatay yan? Ay, ano na yan? 302, 300 na lang sa'yo. Bumalik ka lang bukas. Ano na ng salga? Bumalik ka lang bukas. Ay, hindi ako bumili ng ano ha. Sa bumalik ba ako para Hindi ako bumili ng ano. kasi gusto mo yung ano mo, yung mga iwa mo. Pero na utang ka mo, charger ka? Ayun o, charger. Anong charger? Hindi ka alam ko, gusto. Ayun. Ano na kayo lulog mo ah? Ang lipo. Ano na lang ito lang? Dinala ko lang ngayon sa barko. Hindi ko na makita. Kapag ano, ay kapag isda. Manok baboy kita. Ang isa. Manak baboy. Ano marami pera? Ano nagpuhay? Nagpuhay ka. Aka-aka ka na, nagpuhay ka na.
Paano mabentahan yan? Dagat, ano ba kasi? Tama ka ng bago. Bawal. O, repolyo, patatas. Manok baboy bossing. Bili na kayo dyan. Manok baboy po. Kapag-ihaw niya sila. Pag matagalan ng sarap asukal, pagka, bawang. Yun yung ano, pangangalanan na pangangalanan pagpalong isang buwan mo na rin yun. Tapos yung sauce, huwag yung tapos, isang taksa mo, para i-ano mo, tapos isang sarap mo. Magaling mo naman, kung sabitan lang din, kung tangalin mo agad, kahit ano, baboy, wala kang bawang mga tao, pamita, pakulan mo lang sa hanggang mulo, pag nagmamatay ka na, hindi pa lang iwa, marami kong paupain. Pero kung bago naman, mag-asa ka lang ano mo, o matutulungan lang, kalahin ba, paupain mo lang sa barang-balitan mo lang, wala na talaga, saka mo. Pero kung halimbawa gusto mo magpagala, paano mo natutulong ako? Paano naman ako mag-asa? Ay, sa bagay, kasi nung bata ko na yun, nandito ko nakita ko na. Makapag-aral ka lang. Mag-aral ka ng baboy. Tapos ka dito. Manok baboy po. Ganun. Manok baboy dyan. Bili na ho kayo. Sa baka, barbacoa.
Manok baboy po. So take me out. Let me try to go and leave you. Manok baboy po dyan. Don't forget to remember me, my love. Oh, magmanok baboy na kayo dyan. Oh, bili na kayo dyan ng baboy. Hello. Hello, madam. Bakit anong busis ka din? Kulang ka sa akin ng 50 sa 50. Ano mo na Oo. Ah, manok baboy kayo dyan. Anong tinda yan ni ate, yung naka-block na yan? Manok baboy po, bili na po kayo. Longganisa, baka. Hello madam, kumusta? Ayan yan. Oo. Ha? Ah, sa kanya po. Kapatid din niya yung magmamanok doon. Ah, bili na ho kayo manok baboy dyan. Murang-mura na lang. Ano ba yun? Nagkawala. Hello madam, thank you po so much. Shout out po sa iyo. Salamat sa comment. Oh, manok baboy po.
Manak baboy, kasi na po kayo, baka. Manak baboy dyan. Hi, Sad. Thank you so much. Oh, manok baboy lang sa baka, barbakwa po. Thank you. Manok baboy po. Manok baboy dyan. Joke lang. Eh, walang tao. Alada ko lang. Can you bossing?
Okay naman po siya. Ikaw gusto ko. Ah, sige. Ang manok baboy na hindi na ho kayo. Nabanda na yung bahay natin. Ano na naman yun? Ay, 164. Manok baboy po. Apa guys, ini sa? Nagtanong lang ako ng food, wala akong pambili. Malay niya, maganda ka ng pinumano, ubus lahat kanto. Tama yun ba yun? Thank you.
Parang mas maganda yan rin. Ano ba tayo ng paa mo? Okay na yan, sir. Kulay ng sa, ano? Makaserwag ka. Makaserwag ka. Pwede na eh. Pa? Ako lang kayo walang tabi-tabi pa. Wala ka rin mo? Parang prepat ako na pagawa nito, akin lang pagawa. Kalay mo na. Dapat noon pa. Ayun. Hindi na mag-approve. Bigyan lang yan. Oo. Pag-approve pa, Traita. 90 agad. Tumagal ba yan? Tuman. Adan. Tapos na. Masakit. Masakit. 90,000. Pero natampo ko na 90,000. Yawa. Paldo. Paldo. Hindi ko lang nagmamali. Bumalik ka na lang sa kanya. Sa 17 years pa naman. Sa kanya nakasama ka. Lahat ng kalokohan ko sa kanya. Lagi Ang current ng mga anak na kapatid, mayroong 17 years.
Ganyan te, 155 lang manok kilo. Ketchup, barbacoa, baka, ulo ng manok, may galunan. Huwag ka magtinda. Dito ka lang matulog sa kami magtinda. Dito magkano ba? Wala ba na ito? Huwag ka magtinda, sayang. Hindi ko no? Ang isay lang po, nakalati. Uy, masarap naman talaga ito, tita. Pretohin mo, gawin ng pati. Manok. Manok bossing. Hindi na tayo nalako ng mamaya pag may matay. Sa'yo na ate. Ha? Hindi na. Wow. 66 lang. Iwain mo. Wala to, wala. Hindi pa binambahan. Yung iba kasi binabombahan. Ay, sawa ng Diyos hindi. Iba yung sinasabi mo manok. Manang upag nila. Binabombahan. Bakit ang malalaki ka lang ganun? Opo, 50 lang yan. Wala nang po. Dapat na po. Mura na kasi yan, te. Pero pang-pang naman eh. Na, para balik ko ulit bukas. Akala mo akin. Lahat yan, te. Baka na ako Maliit lang yung kasama lang. Tamang ano lang. Mag-order lang ng plastic. Eh, hindi na. Kaya ko kung ano. Maliit pa yan. Paano ko ba pagkantunin mo? Maganda kasi nag-ano namin medyo na. Dalawa lang yan. Tama nga yung Oo, yung sa'yo maliit na sabi. papanitin ito. Kaya ang technique niya, ano, malaki ay sabi ko tuloy. Ganyan, ano maliit kasi lalong nilay. Baka umasa ko yung baka.
Itim. Thailand dyan. Ilang buo? Ano sa'yo, sir? Magkano dito? Hindi na lang sa'yo. Manok pa man. Sabay, lahat yung pera. Sabay pa lang sa padulo eh. So, 35 lang. Huwag lang yan. Nakakalak lang. Kaya nga bago yan. Manok pa man. Basta ka lang din. Ito siguro kung sa anak mo yan. Ito. Ano kaya? Tata, good morning. Malapit na baba. Ay, meron ba yung basketball court? Kanya nanay, manok baboy ko, baka. Kaya pala po kambya ng Kanya po
buti ka ng baboy ng kulita. Yung pero ngayon mo lang yan. Yung magkakalit. 45, 40. Ata na ganun. Tingin mo. Mahal pa naman. Pamahal ka mahal. Tatry ko nga rin. Pinapabili ka ng boss ko. Iba yung dalawang mga Ay, yung buting manok namin po. Yes, na 4,000. Sige lang po. Pag-price po tayo, pag-magkasama. Bitin po natin lang. Pwede na po magkasama. Ito tayo, 70 lang. Dati galing po ko dito. Dati doon niya sa Saudi mura, doon po ko galing. Opo, mahal pa ka. Pag-insta pa lang dito. Dito ko naman kaya nga nagkaroon ako ng idea. Mahal lang nga daw yung ano. Pala kaya yung ano na. 800. Matiis na naman tayo ate. Masaya. Ano ko pa? Yung hinira na doon. Takot ako. Sabi ng mama ko, bumalik tayo. Sabi ng tita ko,
Tapos lumalikot tayo. Sabi ko sa dulo. 304 pa lang. Ay, mura lang dyan, manok. Bakit ganyan ang manok mo? Bakit ganyan na yun? Original taga, walang kailangan kasi yun. Kapag itubig na na yun. 388 boss. Ay, Ano 388. ito? Baka? 40 to 640 na lang sa tayo. Baka po yan, nanay. Baka po pwede din. Setakin ba to? Pero lang baka. Yung mother sexual na may regularly sila na ganyan. Naloka ako, akala ko pinakaliwanan ko sa pinanahin ka. Ay, malaki po? Ito, magkano? 95 lang yan. Pag bumaba, Parang familiar yung mukha niyo, tatay. pag bumaba yung Napunta ka sa gold, palengke, ano? saka ka bumili ng gold pag bumaba Pero yung kung gold. magkano yan po? Ay, alam mo na ano po? Or 98. Ang timbang niya 3.21. Plus 1,140. Anong iwan ito? Kanya tita? 140 lang. Okay na, balot na lang. Then, pero, Kilo, 370 lang po. Yan lang gumita na lang. Naano lang ako. Hindi ako nakapagbakan lang. Wala lang siya. 1,000 lang. Plus 34. 176 na na yung lahat. Ay, dito ko na ilagay ha. 1140 na 40 na lang. Hindi magluluto ng ulam ng kapatid ko. Anong iwan ng manok mo? Sales, sampuan, o dosi na? Hindi, sampung kasi tuwad na siya. Buhati pa to?
Yung ano lang, yung sinasakpan sa rin kasi sinasakpan mo. Bago matulog ng gabi, naghanap ko papatag online ng resume. Gawaan ng Diyos, binigyan ako. Pwede na pa iwan, Rod. Oo, pwede. Bibili lang ako ng bigas. Sige kayo. Ganun na, bakit ang bata naglinis niya? Sana kirang, bantay-bantay ka. Ha? Yun nga tayo? Ay, lang kasi kalimitan ng sabang lahat ng mamaya, papatala. Basta sabi tayo normal lang na tao. May lakas ng tao. Wala ba? Oo, hindi mo nung gawin. Pagkata ka, kapasok ka. Sobra. Oo, nababago din. Pero, ito na hindi ko sabi mo nagmamalas ka. Di ka na, oy, masarap ang kaligayahan. Alam mo yung sinasabi sila. Oo.
Manok baboy po. Thank you so much.